Good morning guys. First stop is Hagimit Falls for today. So sulod ta. Try nato ang sulod sa ba't makita nato dito. Hindi radio ba? Morning. Apil pa day diha dayon. Te tagpila pud ang kuan cottages diri te. 400 300 pero napoy mga close cottage. Ingon ani lang naga overnight pud diri. Walay kuryente diri pero okay raman siguro kung overnight lang. Katong mga kay para walay hassle ba. Lampara pero na mo lampara provide mo o an additional free na. Okay. May galit iba kay wala pa kay tao. Sa Hagimit Falls diri. Wala pa tayo tao kay kasalita para picture diri kayo langas. Kamay naman sa badan tapos man ba dito wag expect makatapos sa kaya kita tuwa na tayo. Pero diri kulang sa pero pataas. So until there sa ubos na yung naka dito. Mo lang ni salin actually nice man sa mga bagong pero kung expect ko na mga like siguro ko tuloyan ko sa pagkinayan ko. Ay kasi na okay na kasi na. Kaya sa mga ko para lang kita lagi sa ko. Ina ka 400 to 1500 kita tayo.
next time ni after this one, oo kabalo. Pero yung sa tuwang guy, matuwang ko daw dito. So, now na expectation kita dili one, hindi mabaraw. Bata, next.